Laki ng mukha ko. Okay, hello guys. Ang liwanag ko. Masyado maputi. Nasaan na yung ano ko? Wait lang. My God. Naninibago ako, promise. Ang tagal kong hindi nagla-live. Hindi ko pa na-on yung ano ko. Saan ba ako pupunta? Saan na yung siset up ko? Sige. Comment. Settings. Data, audio, camera. Kaya nanibago ako sa ano? Ay, kabisyo. Ano ba yun? Wait lang. Set up ko yung ano ko. Nanibago ako, promise. Ilang buwan ako hindi gumagamit eh. Ay, nako, nako, nako. Set up ko. Kaya wala kang pasok. Ay, kabisyo wala kang pasok. Hello, nauli si Katin. Musta ba? Oo, tagal ko hindi nag-live. Kaya naninibago ako, saglit lang yung setup. Sana ba yun? My God. Yung pag ano ng jacket. Studio. Hindi ko ma-open. Ay, wala kang pasok. Wait lang ah. Yung ano, yung pag-jacket. Wala ko pasok. Turuan mo ako ulit. Invite kita. Ito. My God. Copy. Wait lang. Ito. Babago yung link ko. Saglit lang. Yan. Meron na? Kaya nga dalawang phone. Naka-computer ako at saka ano. Ito yung phone ko.
Yun. Tapos yung ano, ang hirap ng hindi na nagamay. La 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 la. Zile yo alergyal mile. Wait lang. Ano. Kumusta na pala yung ano, yung plano mo? Yan mo na lang mga next week. Kaya na yan. Anytime naman daw. Lagi ko naman kausap yun. Wait lang daw makalagin dito sa ano ko. Sa ano ko sa cellphone. Sa Chrome. Oh. Anak, ilagin mo nga ako, nak. Help mo nga ako, dali. May sun. Pati manok ko maingay. Oh, alam ko yun, malaki pa eh. Pero standard naman daw yun. Wala akong harang. Hindi ko nga maon, ano. Friend Noli, saan kuya, ano yun? Bago ako. Hindi ko pa na-on yun eh. Hindi ko nga alam kung saan ko kukunin. My God. Nalulu ako. Balong yan mo ngayong ano ko account. Long. Wait lang. O ngayong Chrome ko kasi, di ba naglalagin ako sa computer. Ngayon, panay ang question sa akin ni Google. Ang dami ko na raw, ang dami ko na raw password. Nasa 20 na. Kaya bawat login ko, hindi siya, questionable lagi. My God, in Jesus' name. Daming pamagat. Masalang dapat. Nako, naloko na. O, set up ko nga yung ano ko, Chrome. Personalize. Ayaw pumasok. You got this. Oo, sige lang. Iya, habang inaano ko to.
Ang tagal ko kasi hindi nag-ano, ilang buwan. This is Inday Pislat. Hello, Inday! How are you? Hindi pa ako maka-jacket. Wait lang kasi nanibago ako. Ngayon lang sa ilang buwan. Hindi ko maano yung ano ko. Yes. 95. Para ma-open ko yung ano maka-jacket na. Wait lang. Continue. Yung Chrome ko hindi siya malagin. Naka-computer kasi yung ano yung gamit ko, computer. Kumusta ang ano mo, mahal na araw? Kami dito lang sa bahay. Wala naman ano mapuntahan at bawal lockdown. Balong lagyan mo nga yung ano ko na. Lagyan para maka-jacket. Ang ingay ng manok ko. Lolo. Mag-music muna tayo. Zile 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 yo alergial mile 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 zile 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 yo alergial mile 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 zile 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 yo alergial mile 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 zile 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 yo alergial mile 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 zile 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 yo alergial mile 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 zile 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 yo alergial mile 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 Sige lang, aralin. Oo. zile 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 yo alergial mile Lagyan na mile lang sa ano mile mile dito sa cellphone ko para mag-active na siya. YouTube. Ito. My God. Ang lakas ng mga tilaok ng mga manok. Ang lakas ng mga tilaok ng mga manok. Lakas ng mga tilaok ng mga manok. Okay na ba ito? Edit channel. Ito. Kita yung ano ko ah. Ito. Kita yung ano ko.
Ini. Oo nga, pero bukas makaano ata kami. Pwede kami mag-open ng pwesto, ang ano lang, sa palaran lang kung may tao. Kasi tabi lang kami ng grocery eh. Okay, okay, okay. My God, ang ingay ng mga manok. Hala, nakakaya yung mga manok. Lakas ng ano. Halika, punta mo dito. Magkatay tayo para may ulam tayo mamaya. Kabisyo, tingnan mo nga yung binaba ko kung tama. Okay na ba to? Tingnan mo. Ano siya? Alam mo yung nangyari kay Sis Lori? May balita ka na sa kanya? Tingnan mo yung camera ko. Ngayon lang ito na ano. Pero nakakabit lang lagi dito sa lamesa ko. Hello! Shout out sa mga bisita ko dyan na 4,000. Kumusta? Oh, isang kiss. Tapos isang ganito. Siya na ba yun? Ah. Hello, hello. In nature. So, nag-iba na yung boses ko. Hello. Hello? Sabay na manok. Kainis. Nalulolo ako.
kuha rin. Paano yung edit channel? Wait lang. Ayun. Pasok ka. Yan. Ano, wala? Ulit mo. Ala, paano ko? Balong, halika nga. I-ano mo yung ano ko dito? I-login mo. Sa YouTube. Kasi hindi ko pa na-set yung ano. Gawin mong ano. Para makapasok. Anong gawin ko? Oo. Anong gawin ko? Ilagin mo. Nilagin. Okay na? Channel. Hindi, ano mo. Hindi ko pa na-set yung ang tawag doon. Yung monetize ko. Try mo yung ano, yung signal mo. Ano nga naman? Hindi, yung ano, kasi set ko nga. Yung dollar. Ay, ano Hindi ko alam yun eh. monetize. Hindi ko alam. Desktop mo. Yan mo nga sa desktop. Ano ba yung kanina? Kaya nga, sayang. Sayang hindi ka maka-join. Pero pwede ka lang mag-thumbs up. Amoy manok ko. Walang pinagyaba kay Sis Lori. Panitilaok.
Walang yes mo nga dyan, yung 37. $37. $37. Dito nga. Dito na lang. Ang hirap. Yan. Okay na? Maliwanag. Okay na po ito. Maliwanag. Hindi ko ma-disturb yung ano ko, cellphone. Nakakaloka. Ayos yung boses mo, mamimili. Bagong gupit ah. Ayos. Madala kang boses. Mic settings. Echo. Okay naman. Di kita marinig. Mukhang mainit dyan, ano? Mainit dyan sa inyo. Dito rin sa amin. Sobrang init. Alam. Channel. Tamsak, thank you. Darwin, Mayo. Wait lang, walang harang yan. Hindi ko pa naayos. Kakaloka. Hindi ko mahanap.
Shout out sa bisita ko. Kumusta kayo? Ano ba? Hmm. Hello, hello, hello. Ayun, naon ko na. My God, pinahirapan. Ano tayo ng ano?
Ayaw niya yung thumbnail. Wala naman ka, ano. Whitey. Naon ko na. Kabisyo, naon ko na. Kaloka, boy. I like it, I love it, I want some more. I like it, I love it, I want some more. Anong ginagawa mo? Naglagay ako ng thumbnail. Ayaw mag-save. Okay naman. Okay na to. Yan. Done. Oo nga, nasa na yung mga bisita ko? Palibasa, wala ko handa. Hindi na nila ako kilala. Ayaw na nila sa akin. Ang init. Ay, salamat. Dinalaw ako ni host. Thank you, host. Zile y'all lड़कियां मिले Ay. Ay. Oh, diba? Diba, host? Busy pa yan eh. Sige lang. Salamat sa pagdalaw. Iba naman itong mga manok ko. Gusto yata maging tinola. Panayan sila. Oh. Wow, pa-English ito si Kabisyo eh. Nag-i-improve na talaga.
Ba't di ka pa tapos? Wala, tanghali na eh. Kunti lang kaya tayo, kayang-kaya mo yan. Luluhain mata ko. Malas ka dyan, chocolate. Kabisyo, ano na yung pipindutin ko? Yung ano? Yung... Ba yun? Yung jacket. Kahit mainit, mag-jacket. Sis! Thank you sa pagpunta. Thank you. I like it, I love it, I want some more. Wow, ang laki. Rita Sword 2. Bakit 2? Welcome. Thank you sa pagbisita. Mm. I like it, I love it, I want some more. Sanay ka na. Ito yung kiss. Ay, laki. Mas Joren, anong ginawa mo dito? Yun ang top 1 mo, ah. Kung ba't ka ganun? Wala, pati CPM, damay. Ano ba yan? Mamaya ako silipin. Mamaya rin ako magbaba ng task. Stay home talaga, kabisyo. Anong gagawin natin? May pagkain ka dyan? Ay, thank you, Sangkay. May harang? Kanina walang harang. Kasi nalate ang aking pagtulsok. My God. Yung tulsok ko. Na-late. My God. Ala, pati CPM nadali. Ano ba yun? Sangkay, tingnan mo nga yung ano mo, CPM. Ba't bumaba? Sa akin, di ko pa nasilip eh. Kay Host Jorin daw, bumaba yung ano niya. CPM. Ano, kikitain natin bukas. Wala tayong ano. Ayuda di pataranta. Matataranta tayo nito. Lagi na lang ganun.
mic ko. Yan. Hello, kumusta? Shoutout sa 4 million kong bisita dyan. Pasensya na kayo, wala akong pangayuda. Ano? Ha? Ha? Bukas na lang. May manok dyan. Ay, Kabisyo, anong oras ka? 2:45 na. Anong oras ang ano mo? Teka, puntahan ko yung ano mo. Tatamsak natin. Nag-umpisa ka na? Okay, nag-umpisa na. Tapuntahan ko. Tapos lokong ko. Tamsak. Tapos lok na. Nabuonas pa ba? Yun ko. Yun. Bakit dito sa computer wala kang bahay? Rainbow channel. Tamsak.
Sis Lori, love you. Dinalaw mo ko. Kumusta ka dyan? Thank you. Yan yung bago mong channel. Rainby channel. Yun na yung ano mo. O habang waiting ka, dyan mo na lang pagtuunan. Zile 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 yo alergial mile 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 mile. Okay. Don't worry. Shout out, Rainby channel. Welcome to my house. Zile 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 yo alergial mile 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 mile. Laban lang kahit anong unos na dumating sa buhay natin, laban. Zile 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 yo Kaya natin yan. mile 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 mile. Okay, dikit-dikit daw, dikit-dikit. Dumikit na. Kabisyo, matamlayan si Sis Lori. Anong pinagkakabalan mo, Sis Lori? Sis Lor? Ano yun pinagkakabalahan mo? Ba't ikaw hindi maka-jacket dito sa computer? Sis Lori? Ala, nanibago talaga ako mag-LS, promise. Nangangapa ako kanina, my God. Matitingga yung mo dyan, yung pang live stream mo. Ganda-ganda ng mic. Magde-day off. Balutin mo na lang muna ng damit para hindi alikibukan. Mabilis lang naman ang panahon. Kaloka. Greatest world. Sisi, pasyalan mo nga si Rainby Channel. Yan si Sis Lori. Na-stack up yung niya, yung channel niyang Lorena TV. Alam mo na. Oo, kabisyo, kasi mahabang istorya. Kayo na lang mag-usap. Oo. Kaya matamlay yan, sayang na. Alam mo yung last na niya, nagluto siya ng tinolang manok na native, na usog siguro. Dapat hindi ka nagkatay ng native na manok.
Nausog. Shout out sa 4 million kong bisita. Hello. Alam nyo, promise, hindi pa ako kumain. Hindi pa ako kumain. Stress. Alam nyo na, stress. Kabisyo. Oo, ganun talaga, laban lang. Pero alam mo yung nararamdaman mo, Sis Lori, grabe. Ganyan din ang naramdaman ko noon. Para kung ano, yung parang kang nanghihina, parang ayaw mo magtrabaho, gusto mo yung iisip mo natutulala ka, promise. Kasi ano na siya eh, yung araw-araw ng karugtong mo na ng buhay mo yan eh. Bawat paggising mo, silip. Ay, anong gagawin ko? Ay, yung kilay ko, ano yan? Courtesy of my sariling gawa. Sariling gawa. Naligo ako. Meron ako i-upload mamaya. Pumunta ko kabundukan na. Panoorin nyo kaming mag-ina. Hindi ko lang na ano. Meron ako i-upload mamaya. Pumunta ko kabundukan na. Panoorin nyo kaming mag-ina. O sige lang, pwede lang yun. Silent. Ay, ganun ba? Ay, ganun ba? Malalaki na ba ang mga baby natin dyan? Oo, malalaki na yan. Pero ang baba ng ano ngayon, Sis Lori, ano? Baba. Pero ang baba ng ano ngayon,
Sobra. Pero hindi pa nagbabawas. Ang baba lang ng ano pasok ngayon. Ay, my God. Saan ako pumunta? Si ano, si Slory, si GBTV, kumusta? Si ano, si Slory, si GBTV. Ay, meron pumasok pa rin. Ibig sabihin, baka nakahang lang yun sa'yo. Ay, meron pumasok pa rin. Ibig sabihin, baka nakahang lang yun sa'yo. Nag-email ka na? Nag-email ka na? Nag-apply. Ay, oh, ano na yun. Maghintay siya ng ano niyan pag ngayon. Kundi bukas. 3 days. Kasi ganun yun sa akin, di ba, pangalawa. Tamo yun sa akin, maling click lang yun, ha. Pero in fairness, para kung magkasakit. Tapos bumaba pa yung CPM daw ngayon. Sabi ni Host Joren. Sa akin naman, ano na lang. Silipin ko rin mamaya. Open ko yung isa kay ano. Open ko yung isa kay ano. Ang gawa ka merienda? Share ko lang. Ginagamit ko. Gawa ka merienda. O nga, ba't walang bahay yan? O nga, ba't walang bahay yan? Baba mo nga yung bahay mo, nasaan na yun? Ay, ito. Baba mo nga yung bahay mo, nasaan na yun? Ay, ito. Sorry, sis Lori. Naninibago ang yung kaibigan. Almost ilang buwan ako kasi hindi nag-ano, promise. Naninibago ang yung kaibigan.
Mula nung pneumonia ako, hindi ako nakapag-LS. Hindi ako nakakapag-LS ang tagal. Kaya para kung ano, grade 1 ulit. Ayan, pinalitan ko na. Asan na kaya yung mga ano natin, no? Si host Randy, nasaan na kaya? Nananahimik, matagal na, walang paramdam. Asan na kaya yung mga ano natin, no? Si host Randy, nasaan na kaya? Nananahimik, matagal na, walang paramdam. Si Inday, bakit lumayo na si Inday? Nasa ano siya? Valenzuela. Si Inday, bakit lumayo na si Inday? Nasa ano siya? Valenzuela. Oo, sis Grets. Sangkay, okay lang. Sige, BJ lang. Mami, ako magbaba ng task. Oo, sis Grets. May oras na pa naman. Okay lang. Mami, ako magbaba ng task. May oras na pa naman. Nasumpungan ko lang mag LS kasi ang tagal ko nang hindi nagla-live. Nasumpungan ko lang mag LS kasi ang tagal ko nang hindi nagla-live. Nakapanibago. Pero mo ilang buwan akong tingga. Isang buwan ba? Ay, oo, isang buwan. April. Mga isa't kalahati. Kabisyo Vlog. Rainbow Channel. Mga bisita ko talaga. Rainbow Channel. Thanks, Doc. Ay, nag-i-echo. Wait lang. Nag-i-echo siya. Kailangan nilayo. Invite. Oo nga, may echo. Nag-i-NR dito. Oo nga, may echo. Nag-i-NR dito. Naka-LS ka na, Kabisyo? Naka-live ka na dyan? Naka-LS ka na, Kabisyo? Naka-live ka na dyan? Ano ba naman itong mga aso ko? Nag-aaway. Nag-aaway sila, gutom. Pero pinakain na.
Sige mo ako merienda na. May son? Naka 1 hour na pala ako. Okay, mamaya mag-ano ako. Ano costume pa ako? Uniform. Wait lang. Ano ulam mo? Pahingi. Hindi pa nga kumain. Nanap ko biko. Sino may malagkit dyan? Gusto ko biko. So, sa akin. Oo. Hintayin niyo pag nakaluwag-luwag ako, magsishare ako. Nagkataon lang kasi pandemic eh. Walang kita. Pa-t-shirt ni Mayor. Ano ni Mayora? Nakakamiss yun. Alam mo yung biko? Pag ganito mahal na araw. Biko. Tapos yung bilo-bilo. Yun. Wala eh. Wala nang ano. Diet na lang muna tayo. Ang kalalabasan nito, 1 day, 1/8. Pero mo 10 days kami ng ano. Wala, boring. Tahimik sa labas. Wala kang marinig. Walang lutuan mo ko ng ano? Anak! Yung ano na? Lutuan mo nga to? Pansit canton isa lang. Oo, diet. Alam mo ba yung hindi normal naman na diet kasi wala ka talagang gumaganang kumain. Kasi iniisip yung sitwasyon araw-araw. Paano mo pagkasyahin yung kapirasong ano.
Sobra. Hindi tayo mamatay sa virus. Gutom. Kasi walang gumagana ang ekonomiya eh. Magtinda ka naman, wala rin namimili, walang buyer. Siyempre, apektado. Laking apektado talaga. Lalo na kung diyan ka sa Manila, nangungupahan ka. Paano pagagana? Lalo na kung diyan ka sa Manila, iiyak ka lang talaga. Lalo na to sa akin, mga barako. Pag nagluto ng hotdog, hindi isa, 5. Yung isa pa, hindi lang isang itlog. 3 itlog, siya lang yun. O. Sa isang araw yun. O, divide mo sa 10 days. Yung mo, wrinkles nandito. Ay, nako. Hindi mo na matiis kasi siyempre, hindi pa nila alam yan. Nananaginip na nga ako eh. Ingay ng mga manok ko. Pag tuloy-tuloy pa, pati manok madadama yan. Matitinola yan. Pag tuloy-tuloy pa, pati manok madadama yan. Matitinola yan. Pwede pa mag-delete. Kaya lang, ang gagawin mo, babalansi mo kung hindi mapiktuhan yung mo, yung watch hour mo. Kung ang sobra, pwede lang i-total mo yun. Kung ilan yung watch hour na video na pwede mong i-delete. Kasi mahirap naman yung i-delete mo, tapos biglang bagsak siya. Di mababawasan. O talaga, kabisyo. Matutula talaga yan pag wala na yung sagad-sagad na. Yung ngayon dito sa side ng bahay ko. May talbos kamuti, nakaabang na. Bakit magde-delete ka? May CPR ka ba? Come, chocolate. Come.
Ito yung babies ko, oh. Ayun, oh. Say hi. Hi. Ito yung babies ko, oh. Hi. Hi. Oo, delete mo habang hindi ka pa muni. Kailangan clear mo yan. Kagaya sa akin, di ba, dalawang ang video ang tinanggal ko bago ako nagpa-moni noon dahil hindi siya ma-mute. Mahaba eh. Hindi siya ma-mute. Mahaba eh. Ready daw. Merienda rin daw siya. Ano? No, say hi. Hello friends. I'm Chocolate. Say hi. Hello friends. I'm Chocolate. Asa na si Kate? Okay. Hindi siya talaga matanggal. Kaya ang gagawin mo, di ba, tatanggalin mo siya. Ngayon, upload ka ng video ulit. Parang papalitan mo siya para may babawi. At least, ano, kahit mga 15 minutes, 15 to 20, 18. Halika. Para mabawi. Tapos sabihan mo ako, akong bahala mag-ano. Para madagdagan yung watts hour mo. Pag hindi ako bakante, play kita. Tapos sabihan mo ako, akong bahala mag-ano. Ay, sorry. Iyak. Ito pa yung baby ko, oh. Ayun, no. Ito mga alaga ko, pang matanggal ng stress. Yan. Oh. Nagkakapera din ako dito, kabisyo. Bubu ko pansin. Kaysa magmanok. Mas bet ko pa to. Kaysa magmanok. Mas bet ko pa to. Akin na si Taba. Balong. Kunin mo si Taba. Oo, don't worry. Lalo na ngayon, may computer na ako sa pwesto ko. Bonggang-bongga ka. Lalo na ngayon. Oo, mahal to. Nasa 8,000. Ang isa. Pero nagbebenta ko hindi mura lang kasi siyempre wala naman iba. Tapos, pag complete paper talaga mahal. Ito babae ito. Ito rin susunod ko mag-breed. Ito. Yan o. Yan. Hi guys! Hello! I'm Kate. My name is Kate. Pa-cute pa yan eh. Pa-cute. I'm Kate. Mahal lang. Shampoo, conditioner, yon. Ito pa yung lalaki ko. Shampoo, conditioner. Silosa to eh. Siloso eh. Ito si Garci. Oh, hello. I'm Garci. Dito dito to. Siloso yan. Oh, yan. Inihingal siya kasi masyadong mataba. Akala ko atakihin. Yung pala eh, gusto niya mag-change oil. Lalaki kasi ito eh. Gusto niya mag-change oil. Wala siya maano ng change oil kasi. Kunin mo yung ano doon, maliit. Wala siya maano ng change oil kasi. Walang available. Doon ka na dali na. Bigat-bigat eh. Walang available. Aray. Stand up. O, down na. Aray ko. Oo, mahal. Kagaya niyan, yung kunin mo yung baby ko doon.
Yung si Taba. 4. Kahit benta mo lang ng 5,000 isabi may 20,000 ka na. Pang ano ko na yan. Pang 4 na breed. Yun lang matrabaho, ligo, kailangan linis, pag umaga, hindi ka pa nagkakape, sila unahin mo. Kumbaga sa tao, yan, hindi. Kumbaga sa tao, mauna silang maghilamos ito to yung, yan, basta ba. Si hi! To, bagong mga 2 buwan lang to. 4 to sila, di sa 5,000 may 20,000 na ako. Pang tawid gutom ngayong pandemic. Sabihin mo naman natin ng totoo, talagang papunta na tayo doon eh. Hello! At yung tanggal ang stress mo dito. Tingnan mo. Ala, init na init itong mga tuta. Ipasok mo balong. Yan mo na electric fan, ang init nila. Hihingal oh. Dito. Ano man ang electric fan? Ay, doon lang para makishare. Ang init ng tiyan. Oo, siya. Tingnan mo. Ang pagkain nito, yung pang-papi na food. Tapos, haluan ko lang ng, alam mo yung Bear Brand, kahit Bear Brand, na. Malakas sila kumain. Malakas ito kumain, oh. Parang tao din. Parang ka na, dali. Kasi nakakatawa yung pag dumarating ako, galing akong trabaho. Sa kakahulan na ako nila yan. Alam nila. Dumating ako. Ngayon pagkain. Oo. Halikan ka pa niyan. Ganyan. Lalambing sa'yo. Kaya yung value niyan, kung ano yung linis ng katawan mo, ganun din ang appreciate mo sa kanila. Tapos di ba yan sila dito yung may laway. Ano mo ng lagi ka may tissue. Ay, naka-LS ka na? Pwede na ako lipat ako sa'yo. Okay na yun sa akin, nabuhay lang yung ko. Ay, naka-LS ka na? Pwede na ako lipat ako sa'yo. Okay na yun sa akin, nabuhay lang yung ko. Ang tagal ko kasi hindi nag-LS. Balang ba yung mga alcohol na? Zile yo lड़कियां mile Diyan mo sila ilagay. Asan na? Pag milapit ton, ilayo mo lang. Tanyeng. Kami mga anak ko, nagme-merienda. Ang tagal, busy kasi ako. Siyempre, ako, yung hands-on ako dun sa tindahan ko kasi pag halimbawa tindera ko lang, nakadepende siya sa presyo. Kung pag nandun ako sa pwesto, pwede ko pang i-adjust. Kaya yun, naghahabol ako ng benta.
pang survive. Kaya doon ako nag-aano. Yung hina naman ng signal, hindi rin ako nakakapag balanse ng oras ko anong dapat kong gawin. Oo nga, di na siya nag-LS. Bakit? May ginagawa yon. Tanungin mo, may ginagawa yon. Baka nakiklasmate yung kay Hastrande. Busy yun. Balong, ilayo mo yung ano niya. Electric pan, huwag mong masyadong ilapit. Pero may upload siya. Nakikita ko yung upload niya. Yung nag-ano siya, ano yun? Palitada ba yun? Dito nakdang, dito lang lagay mo, ilayo mo siya. Huwag masyadong nakatutok. Urong mo dun. Saan? O, alisin mo. Wala akong balita kung nakakailan dollar na yun eh. Ako naman kahit papaano, okay na ako basta may ano, may gumagalaw na isa, dalawa, ganyan, tatlo. Tama mo, ingay ng mga manok namin. Tawarin. Oh, aso pa. Saan ka pa? Ang ingay no. $3:30. Tama mo, ingay. Naka-live ka na? Mag-end na ako, puntahan kita. Kuya, sana yung hinihingi ko. Ano? Pansit canton, sabi ko. Merienda tayo. Merienda tanghalian to eh. Oy, oy! Pag masyado maingay ang kapitbahay, ang gagawin mo, report mo na sa barangay. Instead na hanggang 10 o'clock ang curfew or ewan ko lang 9 na ata ngayon maaga. Basta i-base mo 10 o'clock. Pag lumagpas na ng 11 yun. O sige. Mag-end na ako para ano, mag-ano ka na, set up ka na para punta ako. May oras pa naman kasi mamaya pa naman ako mag-ano. Silipin ko lang yung CPM ko, malay mo medyo malaki. Thank you ha, pagtambay. Malata yun, balong. Lagyan mo isang itlog na. Ilagay mo din sa pinakulan mo. O sige na, mag-end na ako. Thank you sa pagbisita ah. Puntahan kita, silipin ko lang saglit yung ano ko. May pang burger naman tayo sa awan ng Diyos.
Okay na yun, kahit sa kalahati. Binuhay ko lang yung ano ko. Oo, sakto na yan. Pero mo sa tagal ng buwan. Sige na, bye-bye. Bye, thank you. Thank you sa nagpunta sa akin dyan. Sa bahay ko. Merienda muna tayo. Nainitan, sabi ko sa'yo eh.